Dennis, Han, kain na tayo. Gab, Sabrina, halina. Nakapagluto na si Mommy. Wow, paborito ko to, Mami! Sinigang! Aba, sabay pa talaga kayo. Manang-mana sa'yo ang anak mong babae, Dennis. Pati panlasa, pareho sa'yo. Kasi naman, Sabrina got the best parts of me. Kayo talagang mag-ama, puro bola. Mami, si Gab po parang malungkot. Gab, Ayoko po ng ulam, Mami. alam kong sasabihin mo yan. Kaya nga ipinagluto kita ng special hotdog. Yay! I love you po, Mami! Ikaw ang best Mommy ever! Pero Gab, hindi pwedeng lagi na puro hotdog. Okay? Kailangan din natin ng gulay para mas lalo kang lumakas. Hindi okay ang palaging pagkain ng processed food, di ba? Opo, Daddy. Promise, next time, tikim ako ng sinigang. Konti lang. Konti lang ha. Good boy. Sige na. Kain na tayo kasi 'di ba? Mamamasyal pa tayo mamaya. Oops, Daddy! Magpipray muna tayo. Oo nga pala. Lord, thank you po sa masarap na pagkain. Thank you rin po kasi sama-sama kaming kakain ngayon. At thank you po sa hotdog. Amen. Kainan na! Aray ko! Daddy! Si Gab po, binato ako ng Lego! Ano? Gab, bakit mo binato ang ate mo? Alam mong hindi tama ang manakit, di ba? Hindi ko po sinasadya, Daddy. Promise po, aksidente lang. Gab, kahit na hindi mo sinasadya, meron kang nasaktan. Kaya dapat mag-sorry ka pa rin kay ate, di ba? Pero, hindi ko naman po kasalanan, Daddy. Pero anak, hindi mo kailangang maging mali para humingi ng tawad. Minsan, sapat nang may nasaktan. Kaya go ahead and say sorry. Sorry, ate. Hindi ko tatanggapin yung sorry mo. Ang sakit kaya nung bato mo. Sabrina, matuto ka rin sanang magpatawad, anak. Paano po yan, Daddy? Hindi ba pwedeng gumanti para fair po? Anak, walang magandang naidudulot ang paghihigante. Lalo lang lalala ang away. Kapag ba sinaktan mo siya, magiging masaya ka. Hindi po. O, di ba? Mas magaan sa puso ang pagpapatawad. Ikaw naman, Gab, sa susunod mag-iingat ka, ha? Opo, Daddy. Sorry ulit, ate. Okay na. Sige, hug mo na ako. Hug na kayong dalawa. Han, nabayaran na ba natin yung insurance ng mga bata? Yun nga Madedelay tayo ng bayad. Medyo mabigat ang gastos ngayon. Lahat nagkasabay-sabay. Kaya mo pa ba, Han? Ang dami pa nating binabayaran. Bahay, kotse. Kaya pa naman. Pero kung sakaling kapusin, may mga kaibigan naman akong pwedeng mahiraman. Alam mo namang ayoko sa utang. Lalo na kung para sa pang-araw-araw na gastusin. Huwag kang mag-alala. Hahanap ako ng ibang paraan. Baka oras na rin para bumalik ako sa trabaho. Lumalaki na ang mga bata. Yan ba ang gusto mo, Han? Oo, gusto ko ring maging bahagi sa pagtupad ng mga pangarap natin. Kung desidido ka na, suportado kita. Basta alam mong kaya mo, hindi kita pipigilan. Salamat, Han. Actually, nakausap ko na yung pinsan ko. Hiring daw sila ng graphic designer. Baka dun muna ako mag-apply. Oh, yun. Basta ako, tutulungan kita sa lahat ng kailangan mo. Kaya mahal na mahal kita. Hindi ka lang mabuting ama, mabuti ka ring asawa. Mahal na mahal din kita. At proud na proud ako sa'yo. Dear love, ako si Dennis. Isang asawa, isang ama. Bata pa lang ako, pangarap ko nang magkaroon ng maayos na trabaho. Isang simpleng bahay, sasakyan, at higit sa lahat,
isang masayang pamilya. Kaya ngayon, parang isang panaginip ang buhay na mayroon ako. Lahat ng ipinagdasal ko, unti-unting ibinigay sa akin. Naging asawa ko si Mel. Sa totoo lang, siya ang sagot sa lahat ng panalangin ko. Pakiramdam ko para akong nanalo sa loto. Pero mas lalo pa akong pinagpala nung dumating sa amin sina Sabrina at Gab. Ang dalawang pinakamahalagang biyayang natanggap naming mag-asawa. Sa bawat araw na lumilipas, wala na siguro akong ibang hinihiling pa kundi ang patuloy na gabayan kami ng may kapal. Lalo na sa pagpapalaki ng aming mga anak. Hindi madali, pero nakakagaang sa pakiramdam kapag ka nakikita mong lumalaki sila na masaya at buo ang loob. Kaya nang sabihin sa akin ni Mel na gusto na nang bumalik sa trabaho, hindi ko siya pinigilan. Alam ko na kahit asawa ko siya, may sarili din siyang pangarap. Wala akong ibang hangad kundi ang kaligayahan ng pamilya ko. Sa simpleng bagay man o sa mahirap na mga desisyon, basta para sa ikabubuti naming lahat, handa akong tumindig. Han! May good news ako sa'yo. Ano yun, Han? Natanggap na ako sa trabaho! Talaga? Congrats, Han! Galing-galing mo talaga. Kailan ka daw magsa-start? Next week ang training. Medyo mabilis din ang proseso. Ay nako, kailangan nating i-celebrate yan. Ano ka ba? Pero seriously, gusto kong magpasalamat. Alam mo, mabuti pa, magsimba tayo. Magpasalamat tayo sa Diyos. Tapos tsaka tayo kumain. Oo nga, dapat muna tayo magpasalamat bago ang kahit ano paman. Sabrina, Gab, halik kayo rito mga anak. Yes po, Daddy. Po? Maligo na kayo. Aalis tayo para i-celebrate ang bagong trabaho ng mami nyo. Ang galing ni Mami! Congrats po, Mami! Ang galing mo, Mami! Pwede na tayong bumili ng bagong laruan? Ay nako Gab, trabaho pa lang. Hindi pa sweldo. Pero salamat mga anak. Kakain tayo sa labas. Saan nyo gusto? Daddy, gusto ko sa Mr. Chicken! Yung may gravy na madami! Ako rin! Tapos gusto ko yung malaking fries! Pwede 2 order, Daddy? Kahit 3 pa. Basta masaya kayo. Pero, may isang kondisyon. Ano po yun? Magsisimba muna tayo. Magpapasalamat tayo kay Lord sa panibagong blessing. Okay ba yon? Okay po, Daddy! Gusto ko rin pong mag-pray na sana maging masaya si Mami sa work niya. At sana po, hindi siya mapagod masyado. Oh, thank you Sabrina at Gab. Mommy will do her best. Ito na siguro ang isa sa mga pinakamagandang araw natin. Ano ba, Gab? Tigilan mo nga ako! Nakikiliti kasi ako eh! Hindi ako yun! Yung seatbelt mo ang kumikiliti sa'yo! Sabrina! Gab! Baka magkasakitan kayo ha? Hinay-hinay lang sa paghaharutan. Ay nako, parang ako at si kuya lang nun. Hindi rin mapakali sa biyahe. Kaya nga lagi kami napapagalitan ni Papa eh. Kaya naman pala, minana pala sa'yo ang pagiging pakulit. Han, siya nga pala. Kamusta na palang mga kapatid mo? Okay naman sila. May kanya-kanya ng trabaho. Yung bunso, si Jeff, mukhang seryoso na. Parang nagpaplano na rin nga magkapamilya eh. Talaga? Eh, di ba siya ang pinakamatigas ng ulo sa inyo? Oo, pero alam mo, simula nung mawala si Mama, parang biglang nagseryoso sa buhay. Nakakalungkot nga lang na hindi nakita ni Mama yung pagbabago niya. Pero sigurado naman akong matutuwa si Mama kung makikita niya kami ngayon. Pero alam mo, kahit wala na siya, malamang proud siya sa inyo. Sana nga. Sinabi ko nga sa kanila na magtatrabaho ka na ulit. Tuwan-tuwa sila para sa'yo. Talaga? Nakakatuwa naman. Na-appreciate ko talaga yun, Han. Salamat ulit. Alam kong may kaba rin ang puso mo, pero sinusuportahan mo pa rin ako. Asawa kita. Kaya hindi ako hahadlang sa mga plano mo kahit kailan. Alam ko namang kaya mo.
At alam ko na para din to sa kinabukasan ng mga bata. Tama, hindi lang ito para sa akin. Para to kina Sabrina at Gab. I love you, Han. I love you too. Uy, ang sweet naman! Kuya, kuya, gising ka na. Jeff, nasan ako? Anong nangyari? Bakit? Kuya, nasa ospital ka. Naaksidente kayo. Binangga ng bus yung sasakyan niyo. Si Mel. Nasaan si Mel? Kuya, wala na si Ate Mel. Ha? Paano wala na? Nandito lang siya. Nandito lang siya eh. Kausap ko siya sa sasakyan. Kuya, pati si Sabrina at si Gab. Wala na rin sila. Sila yung napuruhan sa impact, kuya. Ikaw lang ang nakaligtas. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Kuya. Hindi totoo yan. Sabihin mo, hindi totoo yan. Gusto ko magsabihin na nag-iinip lang ang lahat ng ito. Pero totoo. Ikaw lang ang na-rescue na may pulso. Sabrina! Bakit? Bakit sila? Bakit hindi ako? Kuya! Kalmahan mo lang ang loob mo, please. Pamilya ko! Bakit? Wala na sila! Wala na akong dahilan para mabuhay! Sila yung buhay ko! Hindi pa rin ako makapaniwala. Parang isang malaking bangungot ang lahat. Sa isang iglap, nawala si Mel, si Gab, si Sabrina. Ang pamilya na buong buhay kong inalagaan. Kinuha ng hindi man lamang ako nakapag-anda. Ginawa ko ang lahat. Naging maingat ako. Pinilit kong maging mabuting asawa, mabuting ama. Pero bakit ganon? Bakit ganon kayo kabilis nawala? Araw-araw, iniisip ko na sana ako na lang. Sana ako na lang yung nawala. Dahil nawalan na rin naman ako ng dahilan para magpatuloy. Ang pamilya ko ang dahilan kung bakit ako nagsusumikap. Kung bakit ako bumabangon araw-araw. Ngayon, wala nang tag-I love you bago matulog. Wala na yung tawanan, yung yakapan, kahit yung simpleng kaligayahan. Walang makapapantay sa sakit na nararamdaman ko. Pakiramdam ko, unti-unti akong nababaliw. Pero kung si Mel ang nasa kalagayan ko, alam ko na hindi siya susuko.
hindi nahahayaan na matalo siya ng galit o bigati. At alam ko na ayaw niya akong makitang tuluyang mawala sa sarili. Gugustuhin niya na magpatuloy ako. Hindi dahil madali, kundi dahil yun ang tama. At gaya ng tinuro namin kina Sabrina at Gab, kailangang matutong magpatawad. Kahit mahirap, kahit masakit. Dahil sa kapatawaran, mas mabilis tayong gagaling. Pipilitin kong mabuhay para sa alaala ng pamilya ko. Para sa pagmamahal na kahit kailan ay hinding-hindi mawawala. Salamat sa pakikiramay ninyo. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin lubos maisip na wala na sila. Si Mel, Gab at Sabrina. Lahat ng mahal ko, wala na. Pero hindi ko pinipilit na hanapin ang kasagutan sa bakit. Sa ngayon, pinagpapasa Diyos ko na lang ang lahat. Sa Kanya ako humuhugot ng lakas. Wala na rin naman ang saysay kung magagalit pa ako. Oo, masakit. Pero alam kong walang may gusto sa nangyari. Ayoko nang dagdagan pa ang bigat na dinadala ng kung sino man ang nakaaksidente sa pamilya ko. Kasi ipinahiram lang din naman sila sa akin ng Diyos. Minahal ko sila, inalagaan, at sa loob ng maikling panahon na iyon, binuo nila ang aking pagkatao. Kung may natutuhan man ako sa buhay na ito, ayun ay ang magpatawad. Dahil sa pagpapatawad, doon nagsisimula ang paghilom. At para sa kanila, patuloy akong lalaban. Hindi bilang biktima, kundi bilang isang ama na magdadala ng alaala nila. Buong buo, habang ako'y nabubuhay.